Kailangan kong makalayo sa kanila. Bakit ganito ang pakiramdam ko? Nauuhaw ako sa sariwang dugo. Parang may bumubulong sa akin. Ayun siya! Huwag hayaang makatakas sa babae yan! Sundan niyo kahit saan magpunta! Tara, ayan! Talaga, hindi nila ako titigilan. Anong nangyayari sa akin? Bakit maraming dugo sa katawan ko? Ayan! Tumigil siya noon! Tara na! Pagkakataon na natin to para mahuli siya! Tara! Wag! Huwag kayong lalapit! Huwag kayong lalapit! Anong nangyayari sa kanya? Ha? Nagbabago ang kanyang anyo ata! Namumula ang mga mata niya! Huwag mo siya lalapitan! Nanlilisig ang mga mata niya! Lalapain ka niya! Wag! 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 Hindi! Ano bang ginawa ko? Hindi ko gustong gawin ito sa inyo! Naniniwala ba kayo sa aswang? Paano kung ang taong mahal mo biglang nagbago at naging halimaw? Kakayanin ba ninyong tanggapin ang katotohanan kahit nakatatakot? Ano ang gagawin nyo kung sa isang iglap mawawala ang pagkatao ninyo at mapapalitan ng isang nilalang nagutom sa dugo? Handa ba kayong makilala si Lara? Isang dalagang bumalik sa Maynila. Dala-dala ang isang lihim na magpapabago ng kanyang buhay sa buong isla. Magsisimula ang kwento. Ang kwento ng sadistang Mayora. Tomas! Tomas! Halika, madali ka! Ano po yun, Tita Susan? Tignan mo, sino ba itong paparating dito sa bahay? Parang si Lara! Si Lara nga po, Tita Susan. Lara! Nandito kami! Inay! Tomas! Alam niyong darating ako? Parang nakaabang kayo kung sinong darating. Hindi, Lara. Kararating ko lang din dito kay Tita Susan para bisitahin siya. Paano namin malalaman? Wala ka namang pasabi na ngayon ka na darating. Abay, ang akala namin nasa Maynila ka pa. Tita Susan, Lara, mauna na ako ha. Ihahatid ko pa kay Aling Cora itong mga order niyang danggit at pinatoyong dilis. Sige, Tomas. Kita na lang tayo mamaya sa bahay. Nay, pasensya na kayo kung nabigla kayo sa pagdating ko. Anong ibig mong sabihin, Lara? Nay, huwag po kayong mabibigla pero may kakaiba hong nangyari sa akin sa Maynila. Ano bang kakaibang sinasabi mo? Hindi ko humaintindihan eh. Pero simula nung gabing yun, parang may iba pang tao na naninirahan sa loob ko. Anong ibang pagkatao bang sinasabi mo, ha? Nay, alam kong hindi mo ako maiintindihan. Kahit ako, hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Anak, pakinggan mo ko. Kung may problema ka, narito ako. Ayusin natin. Lagi kong nakikita na may dugo ang kamay ko. Sige na, magpahinga ka na muna. Baka kailangan mong magpa-check up sa doktor. Nay, hindi doktor ang kailangan ko. Walang magagawa ang doktor na sinasabi niyo. Ang pagbabalik ni Lara ay tila ba isang tag-inid na matagal nang tumigil. Makikita sa mata ni Susan ang ibinubulong ng kanyang isipan. Ang katotohanang si Lara pa rin ang anak niyang nawalay ng matagal na panahon. Sa kabila ng malamlam na tingin ni Lara, mababakas ang bigat sa dibdib na hindi kayang ipaliwanag ng kanyang isipan. Mga mahal kong kababayan, makinig kayong lahat. Ang islang kinatitirikan ng mga bahay ninyo
ay kailangan na ng ating pamahalaang bayan. Gagawin na natin itong private resort. Sandali. Paano kaming nakatira dito? Saan ninyo kami patitirahin, Mayora? Naiintindihan kita, Mang Tino. Pero kailangan nating sumabay sa pagbabago ng panahon. Sisiguraduhin kong magbabago ang mga buhay ninyo. Tama si Mayora. Ang mama ko. Pagmasdan ninyo ang paligid. Ang mga sarili ninyo. Hindi ba kayo nandidiri? Napakadumi niyong tingnan. Hihina ang turismo kung mananatili kayo rito. Kaya dapat lang talaga na umalis na kayo. Mayora, hindi naman kami tumututol sa kaunlarang sinasabi ninyo. Pero bakit kailangan pang paalisin ninyo kami? Dahil kailangan ng islang ito, Mrs. Tiborcio. Pero may sapat na kabayaran kayong matatanggap mula sa pondo ng ating pamahalaan. Mukha yatang matagal nyo na itong napagplanuhan, Mayora. Lara, tama na. Nakapalibot ang mga armadong tauhan niya. Matalino ka talaga, Iha. Siguro nga, matagal na namin gustong mapaganda ang islang ito. Pagandahin? O wasakin ang isla para sa sarili nyong kapakanan? Maniwala ka, Iha. Ginagawa namin ang lahat ng ito para patuloy na magkalaman ng sikmura ninyo. Para sa amin ba talaga, Mayora? O para patuloy na busugin ang mga bulsa nyo? Habang nagpapatuloy ang mainit na diskusyon sa pagtitipon, tila hindi nakikita ng mga taga-isla ang nagsisimula ng mag-apoy na galit sa mga mata ni Lara. Sa gitna ng mainit na palitan ng mga mabibigat na salita at pagtitimpi, tanging si Lara lang ang nangingibabaw. Sa kabila ng matamis ng ngiti ni Mayora Claudia, bakas ang galit na nakakulong sa kanyang dibdib. Ano na naman kayang kasinungalingan ang sasabihin ni Claudia? Magbibigay daw ng tulong para sa mga nasalanta nung nakaraang kalamidad. 2 bagyo nang dumaan dito sa atin sa isla, pero 1 beses lang sila magbibigay? Hayaan mo na, anak. Kahit papano, nakakatulong naman sa atin. Yung tulong para sa unang kalamidad, malamang nasa bulsa na naman nila. Mga gahaman sa pera. Muli po, isang magandang araw sa inyong lahat. Bubuksan na po natin ang ating open forum. Mayora, gusto naming malaman kung nasaan na yung pondo para sa unang kalamidad. Dapat noon nyo pa ibinigay sa mga taga-isla. Huwag po kayong mag-alala. Ibibigay namin ang para sa inyo. Nay, sino yun? Yung nakipag-argumento kay Mayora? Si Harold yun, anak. Marami siyang tanong sa mga nangyayari dito sa isla. Bakit kaya napakatahimik niya ngayon? Nung isang gabi, ang tapang-tapang niyang sagutin si Mayora. Hoy kayo! Huwag niyong pagbibintangan si Mayora. Bakit? Ayaw ba ninyong sumunod sa patakaran ni Mayor? Ha? Gusto ba ninyong makasuhan at makulong? Ano masasabi niyo sa mga krimen at patayan na nangyayari sa isla? May mga alagad tayo ng batas. Ipaubayan natin sa kanila ang paglutas ng mga krimen na yan. May tinatago talaga sila. Tingnan nyo, bigla na lang umalis. Huwag kang maingay, Tomas. Baka marinig ka ng mga tauhan ni Mayora. Hay, ikaw yung nakipag-debate kay Mayora nung isang gabi, di ba? Oo, ako nga. Naroon ka pala ng gabing yon? Oo. Palihim ako nagmamasid habang nakikipagtalo ka kay Mayora. Ang tapang mo, ha? Salamat. Ikaw rin naman kanina eh. Halos hindi nakapagsalita si Mayora. Pero ang hinhin mo ngayon. Ako nga pala si Harold. Ikaw? Lara. Ako si Lara. Tomas, Lara, tayo na. Anak, hindi ka dapat nakikipagkilala sa lalaking yan. Sa unang pagkikita ni na Harold at Lara, kapwa naramdaman ang paghanga sa isa't isa. Matapos ang mainit na harapan, may kanya-kanyang direksyon ang mga naroon.
ang mga salita ni Harold na parabang palaso na tumatago sa dibdib ni Claudia. Si Kamagong na tila aninong sumusunod na may kapangyarihan, nakamasid sa bawat galaw ng may pagdududa. Hoy, anong ingay yon? Lara! Lara, anak! Nasaan ka? Baka natutulog na sa silid niya. Sisilipin ko sandali. Oh. Aba, wala si Lara sa kanyang silid. Lara! Lara, nasaan ka? Lara! Tita Susan! Shh! Huwag po kayong maingay. Tingnan niyo si Lara. Kanina pa siya nakatayo dyan sa hardin. Anong ginagawa niya sa hardin? 10 oras na ng gabi. Hindi ko alam, Tita Susan. Kanina ko pa siya pinagmamasdan habang nakakubli ako dito sa malaking puno ng akasya. Lara, anak, ayos ka lang ba? Tita Susan, baka delikado kung lalapit kayo. Tumutulo ang dugo sa mga kamay niya. Nay, huwag po kayong lalapit. Diyan lamang po kayo. Lara, anong nangyayari? Bakit duguan ang kamay mo? Hindi ko alam. Nandito na ako sa labas nang magising ako. Tapos may mga patay na hayop na nakapalibot sa akin. Tita Susan, tingnan niyo. Mga pusa at asong pinaghati-hati ang mga katawan. Wakwak ang mga tiyan at nakakalat ang mga laman sa lupa. Lara, sabihin mo sa amin, anak, hindi pwedeng hindi mo alam. Nag-aalala kami sa'yo. Lara, walang magiging problema kung sasabihin mo sa amin ni Tita Susan. Hindi ko maalala. Ang natatandaan ko, may amoy akong dugo. Ayokong gawin pero hindi ko mahinto ang mga kamay ko. Kung ganun, anak, hindi mo sinasadya ang nangyari. Pero paano kung ako nga ang may gawa nito? Paano kung... Lara, makinig ka. Walang ibang nakakita sa nangyari. Baka may nakapasok lang na ligaw na hayop dito sa bakuran. Anak, sige na, matulog na tayo. At bukas pagising mo, malalaman mong panaginip lang ang lahat. Para bang huminto ang oras ng gabing iyon. Sa hardin ng malawak na bakuran, kumikislap ang liwanag ng buwan, ang dugo sa mga kamay ni Lara habang nanginginig sa takot. Ang mga patay na hayop sa palibot ni Lara ay nagmistulang alay sa dilim. Si Tomas napako sa kinatatayuan dahil sa takot na baka ang pinsalang kilala niya mula pagkabata ay hindi na tao sa harap nila. Tita Susan, wala po ba kayong napapansin kay Lara? Hindi siya kumain kanina ng karning hinanda ko, kaninang umaga. Samantalang paborito niya yun dati. Napapansin ko rin, Tomas. Parang nandidiri siya sa pagkain at tahimik lang siya buong araw. Ano kayang nangyayari sa pinsan mong yan? Hindi ko rin alam, tita. Parang may tinatago siyang takot na hindi ko maintindihan. Ibang Larang nakikita ko ngayon. Naririnig ko kayo. Sinabi ko na sa inyo, hindi ko alam ang nangyari kagabi. Bakit ba ayaw niyong maniwala? Lara, anak. Huwag niyo na lang akong tawaging anak kung halimaw ang tingin niyo sa akin. Hindi ganun ang ibig kong sabihin. Nag-aalala lang kami sa'yo. Lara, wala kaming iniisip na masama sa'yo. Gusto lang namin na maging maayos ka. Hindi ka namin sinisisi. Kung ano man ang nangyayari sa'yo, hindi mo kasalanan kung ano man yon. Gabi-gabi, may naririnig akong boses. Sinasabi niyang gutom siya. At tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, may naaamoy akong malansang dugo ng hayop. Baka ang naamoy mo galing sa niluluto ng mga kapitbahay natin. Lara, anak, tama na yung pag-iisip ng kung ano-ano. Sasamahan ka namin ni Tomas kay Mang Muling.
Magaling siyang albularyo. Anak, siguradong matutulungan ka niya. Sinabi ko na sa inyo, hindi Doktoro Albularyo ang kailangan ko. Ang kailangan ko, sagot sa mga nangyayari sa akin. Sa liwanag ng umaga, tila ba nababalot pa rin ng dilim ang paligid ng bahay ni Lara at Susan. Si Lara, para bang unti-unting nilalamon ng sariling pagkatao, habang si Tomas ay nagsisimula ng makaramdam ng takot na lumapit kay Lara. Sa mga sinabi ni Lara, nakaramdam siya ng kilabot. Ay, Mare, ay totoo pala talagang napakabait ni Mayora Claudia. Gagawin niyang lahat para sa ikagaganda ng buhay natin. Ay nako, Mare. Huwag ka maniwala doon. Estelo lang yun para makuha ang tiwala natin. Nang sa ganon, mabilis niyang magawa ang gusto niya. Ikaw talaga kahit kailan, wala kang tiwala kay Mayora. Matulungin naman siya, hindi ba? Ay nako, basta ako, hindi ako naniniwala. Huwag kayong magtitiwala sa kanya. Marami nang namamatay at nawawalang mga kabataan dito sa atin. Sinong nagchichismisan na yan sa inyo, ha? Hoy kayo! Kapag narinig ko pang sinisiraan ninyo si Mayora, ipaaresto ko kayo. Bakit, Kamagong? Nasasaktan ka ba kapag naririnig mo ang totoo? Alam niyo ba ang parusa sa paninirang ginagawa ninyo? Huwag niyong susubukan! Nagsasabi lang sila ng totoo. Natatandaan niyo po ba, Kamagong? Biglang nawala si Mang Boy matapos ninyong pagbantaan. 2 taon nang nakalipas. Tapos ngayon ano? Uulitin na naman ninyo? Mag-iingat ka, babae, sa mga sinasabi mo. Sa bayang ito, nawawala ang mga nangbibintang. Hindi ako natatakot sa inyo, Kamagong. Kayo ang dapat matakot. Baka isang gabi, kayo naman ang biglang mawala. Nabalot ng takot ang paligid matapos ang mainit na sagutan ni Lara at Kamagong. Si Lara nakatayo sa gitna ng mga naniniwala at naninira di umano'y kay Claudia. Ang bawat salita, bawat tingin ay para bang naghahatid ng mapanganib na babala. Kinagabihan, habang natutulog si Lara, nakaramdam ng matinding pananakit ng kanyang dibdib. Aray ko, ang sakit ng dibdib ko. Parang may kung anong nilalang na kumagat sa buong katawan ko. Gutom ako. Lara, kailangan natin kumain. Sino ka? Hindi ako magpapadala sa'yo. Tigilan mo ako! Hindi ka makakatakas sa sarili mo, Lara. Hindi ako halimaw. Kaya umalis ka sa katawan ko. Tantanan mo na ako! Hindi halimaw? Bakit hindi ka tumingin sa salamin nang makita mo kung sino ka talaga, Lara? Diyos ko, heto ang malaking salamin sa gilid ng kwarto ko. Haharap ako sa salamin. Nang gabing yun, nakatayo si Lara sa harapan ng salamin. Ang sariling refleksyon niya ay hindi sumusunod sa kanyang mga galaw. Nakangiti ito ng may mga matang nagliliwanag sa dilim. Tila ba huminto ang sandali ng mga oras na yun. Tanging ang mabagal na tibok ng puso ni Lara ang maririnig. Tita Susan! Lara! Tomas, anong nangyari? Si Mang Julio! Natagpo ang patay kaninang madaling araw doon sa dalampasigan ng isla. Ano? Ayan na nga bang sinasabi ko eh. Tita, anong ibig niyong sabihin? Noon pa man, ayaw ni Julio ng patakaran ni Mayora para sa mga mangingisda. Kaya madalas siyang nakikipagtalo sa namamahala sa palengke ng mga tauhan ni Mayora. Sinasabi ba ninyo na mga tauhan ni Mayor ang pumatay kay Mang Julio? Pero kung mga tauhan ni Mayora ang pumatay, bakit pinira-piraso ang bangkay? Maaring matindi ang galit nila kay Mang Julio.
Kaya ba pati puso ni Mang Julio, kinain nila? At yung dugo, saan kaya naman napunta? Diyos ko, hindi pa nga natatagpuan yung nawawalang 3 kabataan. At ngayon, may pinatay na naman. Ayon sa usap-usapan, nilapa raw ng mabangis na hayop. Wasak ang dibdib, nakakalat ang mga laman, at wala na ang puso. Pero ang nakapagtataka, wala raw kahit kaunting patak ng dugo sa paligid ng bangkay. Sunod-sunod na mga nangyayaring ito sa isla. Kung hindi dinudukot, pinapatay. May mga nagsasabi, may nakita silang anino kagabi. Malaki at napakabilis. Sino raw ang nakakita, Tomas? Si Aling Cora, pero ayaw niyang magsalita. Natatakot daw siya. Lalong dapat tayong mag-ingat. Hindi natin alam kung sino ang kalaban natin. Mas lalong delikado kung wala tayong gagawin. Hindi pwedeng maghintay na lang tayo kung sino ang susunod na mamatay. Nagsimulang kumagat ang takot sa isla. Sunod-sunod na nawawala ang mga hayop, ang ilang mga kabataan. Kung hindi man matatagpuan na lamang ang mga bangkay, karamihan ay ayaw nang lumabas ng kanilang bahay dahil sa takot na baka sila na ang susunod na maging biktima. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, si Lara ay patuloy na nag-iisip kung anong magagawa para matigil ang ganoong karahasan. Kahit luma na ang building na to, kitang-kita pa rin ang bakas ng mga paa. Susundan ko kung saan patungo ang bakas. Mabuti na lang at maliwanag itong flashlight na dala ko. Eto, papunta sa likuran ng lumang building. Ikaw? Anong ginagawa mo rito? Ako dapat ang nagtatanong sa'yo. Anong ginagawa mo sa abandonadong building na to? Sa ganitong oras ng gabi? Shh! Ayon sa nakausap ko, may mga countdown na itinapon dito, galing sa munisipyo. Baka may mga dokumento na may kinalaman kay Mayor. Kung ganun, pareho pala tayo ng pakay kung bakit naririto. Pero kanina pa ako nag-iikot-ikot. Wala akong makita ni kahit... Relax lang. Huwag ko masyado mabilis. Hindi kaya espiya ni Mayor ang napag-utusan niya. Kaya hindi sinunod ang totoong pinagagawa ni Mayor. Kung ganun, hindi lang tayo ang nag-iimbestiga. Pero, bakit kaya gusto rin nilang mag-imbestiga kay Mayora? Simula kasi nang ipahayag ni Claudia na gagawing resort ang isla, saka dumami ang mga misteryosong pangyayari. At naniniwala ako, hindi coincidence yun, kundi pinagplanuhan. Tama ka, Harold. At yung nangyari kay Mang Julio, naniniwala ka ba na mabangis na hayop ang gumawa nun? Yun nga ang gusto kong itanong sa'yo, Lara. Nasaan ka nung gabing namatay si Mang Julio? Pinagdududahan mo ba ako? Hindi ko kailangang sagutin yan, Harold. Hindi kita pinagdududahan, Lara. Pero kailangan ko malaman. Bakit nga kailangan mong malaman? Sige, ipagpalagay na natin na nawala ko sa bahay ng gabing yon. Anong gagawin mo? Akala ko, ako lang ang nag-iisip ng iba sa lugar na to, Lara. Sandali, kilala mo pala si Harold? Oo, nagkakilala kami doon sa pagtitipon sa baryo nung nakaraang linggo. Kilala ko rin yan si Harold. Mabait yan kahit tahimik. At saka minsan, masyadong seryoso. Salamat. Ano nga palang ginagawa mo rito? Malalim na ang gabi at mag-isa ka. May hinahanap kasi ako, Harold. Pero mukha yatang wala rito. Hindi bale, sa ibang lugar ko na lang hahanapin. Nagkatinginan sina Lara at Harold sa sinabi ni Denise. Sapat na upang maunawaan nila ang isa't isa. Sa loob ng abandonadong gusali, may mga kakaibang amoy. Amoy kalawang mula sa mga bakal at amoy na tila ba
patay na kung anong hayop sa paligid. Sa pagitan ni na Harold at Denise at Lara, walang tiyak kung sino ang kakampi at kaaway sa kabila ng kanilang pagkakakilala. Si Denise ay may kakaibang ngiti na ipinukol kay Harold. Good evening, Ma. Nandito na ako. Kasama ko nga pala si Harold. Magandang gabi po, Mayora. Masyado ka namang formal, Harold. Tita Claudia na lang. Nandito lang naman tayo sa bahay. Sige po, Tita Claudia. Hindi ko alam may imbitasyon pala. Maupo ka na muna. Sandali lang ha. May kukunin lang ako. Ma? Si Denise kasi, masyadong makulit. Ang sabi niya, ikaw raw ang tipo ng taong dapat kong makilala. Napakabait mo raw. Totoo ba? Ganyan nga, Ma. Gusto kong magkakilala kayong dalawa na mabuti. Mabait yun si Harold. Pero minsan, napakatahimik. Minsan naman seryoso. Talagang ganyan ang mga kabataan ngayon. Kahit ikaw, hindi lang maibigay ang gusto. Magtatampo na kaagad. Naman, huwag niyo naman akong ibuking kay Harold. Kay talaga oo. Totoo naman, hindi ba? Sige na, Harold. Kumain ka na. Pasensya na nga po pala nung nakaraang araw. Marami po akong tanong sa inyo. Huwag kang mag-alala. Sa tagal ko ba naman sa politika, sanay na ako sa mga ganyan. Tita Claudia, bakit nga po pala itinatapon ninyo yung mga lumang dokumento ninyo? Paano nalaman niyang ipinagawa ko kay Arnaldo? Sino ka ba para mag-usisa sa pamamahay ko? Ma, kinakausap ka ni Harold. Nakatitig ka na lang sa kanya. Kuwan, ano kasi? Confidential. Oo, alam mo naman ang politika. Tamang hinala ko. May hindi maganda sa mga dokumentong yan. Sandali lang, Harold, ha? Kukuha lang ako ng dessert. Tita? Ano yun? Parang library? Parang gano'n na nga. Mahilig kasi ako magbasa ng mga libro patungkol sa politika. Kung gusto mong tingnan, sige lang, tingnan mo. Kumakain pa kasi ako eh. Pero sige po. Alin kaya dito yung magandang basahin? Hihiramin ko na lang kay tita. Teka. Gumalaw ang kinalalagyan ng libro. Itutulak ko. May pintuan sa likod ng cabinet. Papunta sa ilalim ng bahay. May basement sila. Harold, okay ka lang ba dyan? Opo. Opo, Tita Claudia. Wala po, may napili na po. Wala po ako napiling libro. Galing pa sa panahon ng lolo kong mga aklat na yan. Kaya alam kong hindi mo talaga magugustuhan. Kung ganun, luma na po pala talaga, tita. Okay ka lang ba? Pinagpapawisan ka at parang nanginginig ka. Mabuti na lamang at mabilis na naibalik ni Harold sa dating pagkakaayos ang cabinet. Naiwan si Claudia na tila ba sinusuring mabuti ang bawat sulok sa pagiging tahimik ni Harold. Naglalaro na sa kanyang isipan kung ano ang naroon sa basement habang nasa gitna ng kasiyahan. Walang kamalay-malay si Denise sa aninong dumaan sa likuran ni Claudia. May mapupulang mga mata. Sandaling lumitaw at mabilis namang naglaho. Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y aswang sa inyong lugar. Gaano po ba katotoo ito, Mayora Claudia? Kagaya ng sabi mo, usap-usapan lamang ang mga yan.
Sa panahon ngayon, wala nang aswang. Kaya walang katotohanan ng kumakalat na balita patungkol sa mga aswang. Mayora, kamakailan po ay napabalita ang pagkawala ng 3 kabataan dito sa inyo. Ilang linggo na po ang nakararaan. Ano po masasabi niyo tungkol dito? Totoong may ilang kabataan ang umalis, papuntang Maynila, para magtrabaho. Ako pang nagbigay ng pamasahe sa kanila para makaluwas ng Maynila. Kaya malinaw na ang mga taong gustong manira sa akin, nagpapakalat lang ng chismis. Tungkol naman sa pagkamatay ng mangingis ng si Mang Julio, may mga nakakita raw na halimaw ang pumatay. Pero bakit kaya natatakot sila magsalita? Dahil wala silang matibay na ebidensya. Alam nila na maaari silang makasuhan kapag napatunayang nagsisinungaling sila. Walang halimaw. Ito ay propaganda lamang ng oposisyon para sirain ako. Walang halimaw dito. Ang totoong halimaw ay ang mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon. Ano ang naisip ninyong paraan para maiwasan ang ganito mga pangyayari dito sa inyong nasasakupan, Mayor? Bilang tugon, inatasan ko na si Camagong na maging leader ng Special Task Force. Layunin ng samahang ito na paigtingin ang seguridad dito sa aming bayan. Tama ang naririnig ninyo. Ako si Camagong. Tapat at maasahan pagdating sa serbisyo. Parurusahan namin ang sino mang magpapakalat ng kasinungalingan at sisiguraduhin na mananagot sila. Kasinungalingan daw. Pero ang totoo, alam nila kung ano talaga ang totoo. Ang lakas ng loob ng Camagong na to. Ganyan silang mga nasa politika. Lahat ng sasabihin, pabor sa kanila. Teka, bakit ka may dalang kamera? Mas mukha ka pang taga-media kaysa sa mga nandito. Talagang sinadya ko to. Para madali tayo makapasok. Napakaganda ng ngiti ni Claudia sa harapan ng maliwanag na kamera. Sa bawat pitik ng ilaw, tila ba may bakas ng kasinungalingan. Habang ipinagtatanggol ni Claudia ang sarili sa harapan ng bayan, walang nakaalam kung may mga bangkay na namang lumalabig sa kagubatan. Sa isang sulok, tahimik na nakamasid sina Harold at Lara. Alam nilang hindi propaganda ang mga patayan at ang pagkawala ng mga kababaryo. Maawa po kayo! Wala po talaga akong alam sa sinasabi nyo! Sinungaling! Lagi kang nakikita ni Camagong na palihim na nakikipag-usap sa telepono. Nagre-report ka sa boss mo! Ha? Hindi po totoo yun! Nagsisilungaling naman po si Camagong! At gagawin mo pang sinungaling si Camagong! Huwag ka nang magmatigas, bata. Alam ko naman nag-iispiya ka lang kay Mayor. Pero sige, gagawin ko sa'yo. Siguradong aaminin mo na. Ako na, Camagong. Tingnan natin kung hindi ka pa magsasalita kapag dumaloy na sa katawan mo ang malakas na bultahe ng kuryente. Teka, ano gagawin nyo sa akin? Huwag niyong gagawin yan. Maawa po kayo. Wala sa bokabularyo kong salitang awa. Huwag. Ganito ang ginagawa ko sa matitigas ang ulo. Maniwala po kayo sa akin. Wala po akong kinakausap na kahit sino. Maniwala po kayo. Hindi ako espiya. Kapag hindi ka nagsabi ng totoo, isusunod kita sa kanila. Camagong! Ipakita mo sa kanya. Hindi. Mga kaibigan ko. Omar, Japet, anong ginawa niyo sa kanila? Pinatay niyo ang mga kaibigan ko! Hayop kayo! Hayop! Ganyan din ang gagawin ko sa'yo kapag hindi ka nagsabi ng totoo. Ngayon, sa huling pagkakataon, sabihin mo, sinong nag-utos sa'yo para mag-espiya sa akin? Patayin niyo na ako kung gusto niyo. Pero nagsasabi ako ng totoo. Walang espiya! Wala! Matigas ka, ha?
Huwag kang magmadali. Dahil talagang makakasama mo rin ang mga kaibigan mo! Patayin niyo na lang ako. Hindi ako nag-iispiya sa Kung inyo. ganyan, wala ka na ring silbi. Isasama na kita sa mga kaibigan mo. Kamagong! Miora! Alam mo na ang gagawin! Sandali. Saan niyo akong dadalhin? Anong gagawin niyo sa akin? Wag! Bilisan mo! Wag! Bilisan mo! Anong nangyayari? Bakit ganito ang nararamdaman ko? Sa salamin, titignan ko. Bakit ganito ang mukha ko? Hindi ako to. Ang mga mata ko. Namumula ang mga mata ko. Hindi. Hindi ko yung ginawa. Hindi ko yung ginawa. Imposible! Oo. Ikaw, ginawa mo. Ginawa nating dalawa. Hindi ako yun. Hindi ako pumapatay. Hindi. Harapin mo ako, Claudia, para makita mo kung sino kang talaga. Diyos ko! Anong nangyayari sa akin? Ako ba talaga ito? Sa bawat sulok ng basement, may bakas na mga taong hindi nakalalabas. Si Kamagong, tahimik ngunit tapat, parang walang puso. Habang sinusunod ang lahat ng utos, sa ilalim ng liwanag ng ilaw, nakatayo si Claudia habang nanginginig ang buong katawan. Ang salamin sa kanyang harapan, hindi na refleksyon ng kanyang sarili, kundi isang paalala na may ibang nilalang na gumagamit ng kanyang katawan. Lara, sigurado ka bang wala makakakita sa atin? Sigurado ako. Si Tomas lang ang palaging gising sa ganitong oras. Pero hindi siya magtatanong kung hindi mo siya kakausapin. Hindi pwede magbulong-bulungan lang tayo. Sa mga nangyayari dito sa isla, dumadami na ang nagiging biktima ng mga nawawala. Maaaring may nalalaman ng iilan sa atin dito. Pero ayaw nila magsalita dahil sa takot na... Malakas ang kutob ko, Lara. May kinalaman ang mga dokumentong yun sa ginawa ni Mayora. At baka yun ang pwedeng magpahamak sa kanya. Kaya ipinatapon niya. Alam ko. At maaaring may kinalaman din sa nangyari sa akin sa Manila. Ano ba talagang nangyari sa'yo, Ron? Kung kailangan mo yung sekreto, makakaasa ka. May insidenteng nangyari sa akin sa Manila. Isang gabi pagising ko, puro dugo ang mga kamay ko. Pero hindi ko alam kung... Kaya umuwi ka rito sa isla? Oo. Pero kahit anong layo ko, parang naroon pa rin ang pangyayaring yun. Lara? Harold? Anong ginagawa niyo rito sa labas? Ang Tomas! ganitong oras? Shh! Huwag ka maingay. Nagpapahangin lang kami dito. Huwag ka na magsinungaling, Lara. Nakita ko na, ilang beses ka nang lumalabas ng palihim tuwing gabi. Totoo pala ang sinasabi ni Tomas, Lara. Harold, tigilan na ninyo yan. Tita Susan, wala po kaming masamang binabalak. Hindi nyo kilala ng lubusan si Mayora Claudia. Lahat ng kumakalaban sa kanya, nawawala. Nay, hindi ako natatakot sa Dapat kanya. matakot ka. Dahil kahit ako, nararamdaman kong may itinatago ka rin, Lara. Nay, anong ibig niyong sabihin? Alam kong may kakaiba sa'yo. Mula nang dumating ka, laging malamig ang hangin sa loob ng bahay. Habang humahaplos ng malamig na hangin sa gabi, tila ba may mga matang
nagmamasid sa bawat galaw ni Lara at Harold. Ang mga lihim na sinisikap nilang itago ay unti-unti nang nabubunyag sa mga taong malalapit sa kanila. Si Susan, para bang kakambal na ng takot at kaba, ramdam sa kabilang bahagi ng kanyang isipan, para bang bumubulong na may kinalaman ng anak sa mga nangyayaring karumal-dumal. Narinig niyo ba? May nakita na naman bangkay kagabi doon sa dulo ng isla, pero hindi raw taga rito. Ay, nakita ka namin yun. Sila na nakita din nila. Ay, Diyos ko! Hanggang kailan ba ang dilobyong ito dito sa atin? Ay, sobrang nakakatakot na dito sa atin. Alam mo, naisip ko, kung hindi kaya tambay mga gumagawa ng mga yan ay magandang aadik ang mga yan. Nako, kayo naman. Magsiuwi na nga ho kayo, mga Tama! tatang. Dapat imbestigahan yan. Wala tayong sinasanto dito. Kahit sabihin pang kamag-anak natin ang mga nagkasala, dapat panagutin. Pero hindi nyo ba napansin? Mula nang dumating si Lara, dumami ng patayan dito sa isla. Ay, ganun ba yung sa tingin mo eh? Anak yun ni Maring Susan. Ay, sa tingin ko, hindi niya naman magagawa yun. Hindi nyo alam kung anong kaya niyang gawin. Minsan, ang pinakamatamis ng ngiti ay ang pinakamatinding panganib. Anong sinasabi mo, Kamagong? Huwag niyong pagbibintangan ng anak ko. Hindi niyo kayang patunayan ang mga sinasabi ninyo. Ay, di talaga kami naniniwala, Marie Susan, na magagawa yun ng anak mo. Alam kong napakabait niyang si Lara. Ay, tama yun. Kung ganon, patunayan mong inosente siya. Dahil kung hindi, ako mismo ang magpapahuli sa kanya. Bago kayo manghusga, Kamagong, matuto muna kayong manalamin nang makita ninyo kung ano talaga ang totoo. Parang apoy na kumalat ang takot sa isla. Sa bawat bulungang maririnig sa bawat sulok ng isla, lumalakas ang boses ng panghusga. Si Lara, na minsang tinanggap bilang anak ng bayan, ngayon itinuturing ng kriminal. Sa bawat tingin ng mga tao, may halong takot at pagkamuhi. Ngunit sa likod ng lahat, si Kamagong ay tahimik na ngumingiti dahil alam niyang bawat galaw ng takot ay naglalapit sa tunay na layunin ni Claudia, ang alisin ang mga sagabal sa kanyang kapangyarihan. Mga kaibigan, alam kong marami pa sa inyong hindi nakakaalam. Si Mayora Claudia ang mama ko. Siya ang nagpaunlad sa bayang ito. Siya ang dahilan ng pag-angat ng mga buhay ninyo. Yan ang palaging bukang bibig ninyo. Para mag-amoy rosas ang pangalan ng mama mo. Bakit hindi nyo sabihin kung nasaan na yung mga nawawala naming kababaryo? Hindi lahat ng pag-unlad ay tama, Denise. Masasabi bang maunlad ang bayan? Kung kaliwat kanan ng patayan? Ano bang alam mo sa mga politika? Galing ka sa Maynila. Tapos kung makapagsalita ka, parang may alam kang gawin para lang makatulong. Ikaw, anak ka nga ng Mayora. May naitulong ka ba? Ano bang nagawa mo sa sinasabi mong pag-unlad? Wala kang karapatang tanungin ako. Anak ako ng Mayora. Kaya matuto kang rumespeto. Wala akong pakialam kung anak ka ng kahit sinong Poncio Pilato. Sinasabi ko lang kung anong dapat na totoo. Ang kapal na mukha mo. Nandito ka lang naman para manggulo. Kamagong, paalisin dito yung babaeng yan! Hindi ako nanggugulo. Oh. Iniisip mo lang yan dahil alam mong totoo. Masakit, hindi ba? Kung ayaw mong maniwala sa mama ko, di lumayos ka sa lugar na to. At kung ayoko, anong gagawin mo? Ipapapatay mo ko sa mama mo? At ipapalapas sa mga hayop para paniwalain ng mga tao na aswang ang pumapatay? Tumigil ka! Gusto mo makasuhan, ha? Kakasuhan niyo ako dahil nagsasabi ako ng totoo. Diyan kayo magaling, Kamagong. Ang sindakin ng mga mahihina. Bakit hindi kayo lumalaban ng patas? Lara, tama na. Huwag dito. Maraming tauhan si Mayor sa paligid. Ayan! Nakita na ninyo! Wala siyang respeto! Makinig ka, Denise.
Lalo ka na, Kamagong. Ah! Darating ang oras. Nakakainin ninyo lahat ng sinasabi ninyo. Tandaan nyo yan. Sa gitna ng mainit na batuhan ng malulutong na salita, sa pagitan ni Denise at Lara, walang magawa ang naruroon kundi ang makiramdam. Ang mga salita'y para bang matutulis na patalim na tumutusok sa dibdib ng bawat nakaririnig. Sa isang sulok, si Harold ay nananatiling tahimik, ngunit sa isipan ay may kapirasong katotohanang nakahandang sumambulat anumang oras. Denise, ikaw lang mag-isa ngayon dito Oo, umuwi kasi yung mga maid namin pagkatapos ng trabaho nila. Si Mama naman, bihirang umuwi ng maaga. Ito na tamang pagkakataon. Pasensya ka na, Denise. Pero kailangan kong gawin. Bakit mo pala naitanong? Natatakot ka ba? Hindi naman. Bakit? Dapat ba ako matakot? Naku, hindi. Kilala ka na ni Mama, hindi ba? Kaya huwag ka mag-alala. Alam ba ng mama mo na isasama mo ko ngayon dito? Hindi eh. Hindi ko na nasabi kay Mama. Pero ayos lang yan. Wala namang magiging problema. Akong bahala. Mga anong oras ba kadalasan dumarating si Mayora? Gabi na ba? Kadalasan madaling araw na. Kung minsan, sa opisina na lang siya natutulog. Ganun ba? Talaga palang napakasipag ng mama mo, no? Teka, okay ka lang ba? Hindi ka ba komportable nakaharap ako? Naku, hindi. Okay lang. Hindi lang talaga ako sanay na. Heto, uminom ka muna. Para naman ma-relax ka. Salamat. Habang nag-uusisay paikot-ikot ang mga mata ni Harold sa loob ng malaking bahay, hanggang sa mahagilap ng kanyang mata ang maliit na opisina sa dulong bahagi ng bahay. Hindi rin maiwasan na sulyapan ang lihim ng pintuan na minsan niya nang natuklasan at dito'y sinimulan niyang gawin ang tunay na plano. Ito nga pala, ang private office ni Claudia. Kailan makahanap ako ng kahit anong ebidensya bago pa magising si Denise. Pero sisiguraduhin ko, matagal siya magigising. Dahil dinamihan ko ang pampatulog na nilagay ko sa inumin niya. Habang walang malay si Denise dahil sa pampatulog na inilagay ni Harold, palihim nitong pinasok ang private office ni Claudia. Bawat sulok ay hinalungkat ni Harold. Bawat peraso ng madaanang papel, saglit na sinusuri ang nilalaman. Eto. May nakasulat. Neutralized threat. Mga pangalan ng taong pilit na pinatahimik. Hindi. Pangalan nito ni Itay. Anong nangyari? Si Itay? Biglang kumabog ng malakas ang dibdib ni Harold nang makita ang pangalan ng kanyang ama. Saglit nitong tiningnan si Denise. Wala pa rin itong kamali-malay. Akmang lalabas na sana si Harold sa private office ni Claudia nang mapansin ang isang folder sa isang sulok ng cabinet. Ano pa yung laman ng birth certificate? Lara Delgado. Si Lara? Kay Lara ang birth certificate na to. Pero ang pangalan ng ina, hindi masyadong nakikita nakasulat. Bakit naririto sa private office ni Claudia ang birth certificate ni Lara? Maingat na kinuha ni Harold ang mga papel na naglalaman ng kanyang mga natuklasan. Dali-daling lumabas habang
tangan ang mga dokumentong palingon-lingon habang tinutungo ang kinaroroonan ni Denise habang nasa ilalim pa rin ito ng pampatulog na inilagay niya. Nang matiyak na tulog pa rin si Denise, nagmamadaling lumabas ng malaking bahay si Harold. Ngunit bago pa ito makalabas ay dumating na si Claudia. Sige na, isarado mo na lamang ang gate paglabas mo. Sige po, Mayora. Wala na po kayong ipag-uutos? Sadali lang. Parang may taong papalabas galing sa private room. Nakikita mo ba yon? Opo, nakikita ko. Kilala ba ninyo siya? Hindi. Pero parang pamilyar ang kanyang kilos at ang pangangatawan. Baka isa sa mga kaibigan ni Ma'am Denise. Sige na, ako nang bahala dito. Iwanan mo na ako. Sino bang lalaking ito? At bakit siya pumasok sa private office ko? Kailangan ko na makalabas sa malaking bahay na to bago pa dumating si Mayora. Kapag naabutan niya ako, sigurado... Harold! Tita Claudia, Ikaw nga. naririyan na pala kayo. Nakita kita habang papalabas ka galing sa office ko. May hinahanap ka ba? Ano po si tita eh? Naghahanap po ako ng banyo po. Tama. Tulog po kasi si Denise kaya hindi ko na ginising. Sino ka ba talaga, Harold? Bakit parang matagal na kitang kilala? Sa tuwing pinagmamasdan kita, nakikita ko ang isang taong matagal ko nang kilala. Tita Claudia, bakit po ganyan ang titig niyo sa akin? May gusto po ba kayong sabihin o ipag-utos? Sabihin niyo lang po. Kamukha mo ang isang taong kilala ko dati. Sino ka ba talaga? Bakit po parang nag-iba po yung boses ninyo? Ayos lang po ba kayo, Tita Claudia? Sino ka ba talaga? Isa ka ba sa mga nag-iispiya sa akin? Sino ka? Tita Claudia, ano po nangyayari sa inyo? Bakit parang nagbago ang kulay ng mata ninyo? Harold, anong ginagawa mo rito? Si Denise, nasan siya? Si Denise po eh, natutulog po siya. Halika, dito ka na lang magpalipas ng gabi. Pwede kang matulog dito sa sala. Kung gusto mo, sa guest room, ikaw na ang bahala. Sige po, tita. Bagamat humupa na ang kaba at takot na nararamdaman ni Harold, naruroon pa rin ang pagtataka sa biglaang pagbabagong nakita niya kay Claudia. Hindi maipagkakaila, si Claudia na kilala bilang tagapagtanggol ng bayan, ngayon ay parang nilalamon ng sariling kasamaan. Habang si Harold na dati puno ng katanungan, ngayon may hawak ng katotohanan na mas mabigat pa kaysa sa bala. Harold, anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Kailangan matapos ang pagkukunwari ninyo. Dapat nang malaman ang totoo. Harold, ano bang sinasabi mo? Ano yung mga papel na hawak mo? Alam mo ba talaga kung sino ang nanay ni Lara? Ano? Sino? Si Claudia. Ang mama mo. Ang tunay na ina ni Lara. Hindi. Hindi totoo yan. Hindi ko kapatid si Lara. Eto. Ayan. Ang katotohanan. Pareho kayong anak ng halimaw. Mas lumalim ang gabi habang unti-unting nababalot ng katahimikan ang buong bahay. Subalit ang katahimikan ay mas malakas kesa sa kulog, kasabay ng matalim na kidlat. Dahil sa napakalakas na buhos ng ulan sa labas, ang ihip ng hangin ay parabang hininga na mas mahirap pakawalan. Sa mga sandaling yun, alam ni Harold na hindi siya ligtas at si Denise habang nakatitig kay Harold ay unti-unting nakararamdam ng bigat ng pakiramdam. Harold, bakit gusto mo dito tayo magkita? Malayo na ito sa baryo. Halos wala na mga taong pumupunta rito.
Gusto ko lang makasiguro na walang makakakita sa atin, Denise. Malalim na ang gabi. Madilim na ang bahaging ito ng baryo. Wala nang masyadong mga bahay rito. Kaya nga, dito ko gusto magkita tayo. Ligtas sa mapanghusgang mga tao. Pero bakit kailangan natin magkita ng patago? Alam naman sa baryo na anak ako ni Mayor at kaibigan mo ko. Hindi lahat ng nakakakilala sa atin mapagkakatiwalaan. Mas mabuti yung tayo lang ang Teka nakaalam. nga, sandali. Ano ba talagang pinaplano mo, Harold? Bakit ganyan ang mga sinasabi mo? Hindi pwedeng manahimik na lang ako sa mga natuklasan ko. Harold, anong ibig mo sabihin? Ano ba talagang binabalak mo? Wala naman. Marami akong sasabihin sa'yo. Para magawa ko yan, kailangan kong gawin ito. Harold, anong gagawin mo? Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Ano gagawin mo sa... Pasensya ka na, Denise. Ito lang ang alam kong paraan para malaman mo ang lahat ng natuklasan ko. Nang hina ng tuluyan, nawala ng malay si Denise nang ipaamoy ni Harold ang hawak nitong maliit na peraso ng tela. May kung anong nakahihilong inilagay doon si Harold. Nang bumagsak si Denise, mariing pinagmasdan ni Harold ang paligid. Nang matiyak na walang tao sa paligid, dali-daling binuhat ang lupaypay na si Denise. Ilang minuto lang na paglalakad sa madilim na bahagi ng gubata, narating na ni Harold ang safe house sa kabilang bahagi ng isla. Narito na tayo. Ilang sandali na lang magigising ka na. Pero kailangan kong igapos ang mga kamay mo. Hindi ko alam kung ano maaari mong gawin kapag nagising ka. Nasaan ako? Harold? Gising ka na. Kalma lang. Wala kang dapat ikatakot. Anong nangyari? Bakit nakatali ako? Harold! Dinala ka rito para siguradong ligtas ka. Ligtas? Dinukot mo nga ako eh. Bakit mo ba talaga ginagawa to? Ano ba talagang kailangan mo? Makinig ka, Denise. Si Claudia ang mama mo. Hindi siya yung inakala mong mabuting leader ng bayan. Hinayaan kitang gawin sa akin to. Pero wag mong idadamay ang mama ko. Hindi mo siya kilala. Kilala ko siya. Higit pa sa gusto kong aminin sa'yo at sa mga tao. Tingnan mo ang mga dokumentong yan. May listahan ng mga pinatay. Mga tinaguro ang neutralized threat. At kasama dyan, ang pangalan ng tatay ko! Hindi! Hindi totoo yan. May personal ka ng galit sa mama ko. Kaya sinisiraan mo siya. Bakit nasa opisina ng mama mo ang birth certificate ni Lara? Hindi! Hindi pwede. Mabuting tao ang mama ko. Siya ang nagpaganda sa bayang ito. Leader ng sindikato ang mama mo! Ang ipinagmamalaki mong mayora! Isang mamamatay tao! Tama na! Kriminal! Tumigil ka na! Hindi ako naniniwala sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, maniniwala pa rin ako sa mama ko! Kahit hindi ka maniwala, mananatili ang katotohanan. Hindi magbabago ang katotohanan. Kriminal ang mama mo! Mamamatay tao! Sa loob ng madilim na safe house ni Harold, umalingaw-ngaw ang dalawang magkasalungat na mundo. Ang isang puno ng pagmamahal at paniniwala at ang isa'y puno ng galit at paghihiganti. Habang lumanlalim ang gabi, ang bawat salita ni Harold ay parang apoy na tumutupok sa buong pagkatao at tiwala ni Denise. Ngunit sa likod ng luha, may bahagyang pagdududa na nagsisimulang umusbong sa puso ni Denise. Sa kabila ng lihim na plano ni Harold, may mga mata sa isang sulok ng gubata na nakamasid sa kanya. Lara!
Lara, kailangan natin mag-usap. Tomas, anong nangyari? Tamang hinala ko, Lara. Si Harold, may masamang binabalak. Teka, sandali. Hindi kita maintindihan. Paanong nalaman mo na? Ilang araw ko nang napapansin ang mga kakaibang kilos ni Harold. At nung isang gabi, nakita ko magkasama sila ni Denise papunta sa dulong bahagi nitong isla. Kaibigan ni Harold ang anak ni Mayora. Siguro may usapan sila. Lara, hindi yun. 2 gabi na raw hindi umuwi sa bahay nila si Denise. Yun ang sabi ni Kamagong habang nag-aabang sila sa pagsalta ng mga mangingisda. 2 gabi? Dinukot ni Harold si Denise? Ganun ba ang pinupunto mo, Tomas? Ganun na nga, Lara. Iba ang mga kilos ni Harold nung nakita ko sila. Parang napipilitan lang si Denise na sumama sa kanya. Kung nawawala si Denise, di sana nagwawala na yung Mayora niyang ina. Sigurado ako, Lara. Dinukot ni Harold si Denise. May binabalak siyang masama. Kumalma ka nga, Tomas. Hindi yun magagawa ni Harold. At saka, ano naman ang mapapala ni Harold kung dudukutin niya si Denise? Hindi ko alam. Baka humingi ng malaking pera kapalit ng buhay ni Denise. Tomas, malayo sa katotohanan niyang iniisip mo. Hindi ganun ang pagkakakilala ko kay Harold. Pero paano kung dinukot nga ni Harold si Denise? Kung ginawa man yun ni Harold, siguradong may sapat na dahilan siya. At kung wala, paano kung isa siya sa mga kalaban? Lara, hindi mo siya dapat pagkatiwalaan ng basta-basta. Hindi pa natin siya lubusang kilala. Tama ka, Tomas. Hindi pa natin siya lubusang kilala. Kaya bakit natin siya huhusgahan sa isang bagay na wala tayong basehan? Lara, hindi ko naman siya inuhusgahan. Baka kasi... Tama na yan. Kung gusto mo talagang patunayan ang sinasabi mo, nakahanda ako. Anong pinaplano mo, Lara? Hanapin natin sina Harold at saka si Denise. Habang pinagtatalunan ni na Tomas at Lara ang pagiging kakampi at kaaway ni Harold, nararamdaman ni Lara ang bigat ng responsibilidad. Hindi lamang bilang anak ni Susan, kundi bilang nilalang na di niya kayang maunawaan. Ayon sa dalaga, ang tiwala ay isang napakalakas na sandata. Ngunit maaari itong maging patibong sa pagitan ng katotohanan at panganib. Unti-unting nabubuo sa loob ni Lara ang apoy na maaaring magliyab kapag hinihingi ng pagkakataon. Mga kababayan, sa wakas, natukoy na natin ang mga salarin sa pagpatay at mga nakawan dito sa baryo. Dapat sa kanila parusahan at ikaw lang! Yan. Hindi kami mamamatay tao. Hindi kami kriminal. Biktima rin kami. Ang mga pamilya namin. Namatayan rin ako ng anak. Naniniwala ka bang sila nga ang mga kriminal? Mukhang pinarusahan na naman nila yan para umamin. Pwedeng ganun nga. Maaaring totoong mga adik ang mga yan. Pero hindi talaga silang mga kriminal. Adik? Pero hindi kriminal? Anong ibig mong sabihin? Katulad sa Manila, maraming adik pero hindi mamamatay tao. Dahil sa matinding problema, kaya sila umaabot sa puntong yun. Ibig sabihin, ginagamit lang sila ni Mayora para mawala sa kanya ang atensyon ng mga tao. Tama ka, Tomas. Nang sa ganun, magbukha silang malinis sa mata ng mga tao. Ay, kayong dalawa, ano na naman ang pinag-uusapan ninyo? Tita Susan, akala ko ba ayaw mong sumama dito? Naririto sila. Pagmasdan ninyo mabuti. Sila ay mga adik, mga tambay. Kung kailan mga nagkaedad, saka gumawa ng katarantaduhan, walang pakinabang sa lipunan. Sila ang mga tunay na halimaw na gumagambala sa atin. Para maniwala kayo. Eto, may mga ebidensya kaming nakuha sa kanila. May mga baril at ipinagbabawal na gamot.
Ay, Diyos ko, mga limaw pala talaga mga Oo, ito. ano? Talaga yun. Buti na lang nahuli Ba niyo. yan? Sobrang awa. Bakit kami maniniwala? Baka kung anong gawin sa amin ng mga tauhan ni Mayora kung hindi sila paniwalaan. Kung maniniwala kayo, dahil lang natatakot kayo, hindi mawawala ang takot na nararamdaman ninyo. Tomas, ano ka ba? Baka marinig ka ng mga tauhan ni Mayora. Hayaan yung marinig nila, inay. Para makita na hindi tayo natatakot sa kanila. Hindi pwedeng takot ang laging mangingibabaw. Hindi tayo papayag na lamunin ng dilim ang ating bayan. Sisiguraduhin kong mapaparusahan silang lahat. Handa na ang lahat, Mayora. Hinding-hindi na sila makatatakas. Ano sa tingin mo, Kamagong? Napaniwala ba natin sila? Sa tingin ko, Mayora. Pero yung anak ni Susan, yung pinsan niyang si Tomas, mukhang hindi naniniwala. Sa gitna ng sigawan ng mga tao, natatabunan ng matinding takot ang katotohanan. Ang mga matang saksi ng mga buhay na nawala ay bulag sa harapan ng mga may kapangyarihan. Ang tunay na mga halimaw ay nakangisi habang nilalasap ang sarap ng tagumpay. Si Kamagong, ang anino sa likod ng kapangyarihan, patuloy na nabubuhay sa kasinungalingan. Habang sa madilim na gabi, may mga matang lumuluha, mga pamilyang nawalan, mga boses na sumisigaw ng hustisya. Sigurado ka na ba sa gagawin natin, Lara? Sigurado na ako, Tomas. Kung ayaw mong sumama, hindi kita pipilitin. Iwan mo na ako dito sa gubat. Lalakad ako mag-isa. Hindi, Lara. Sasamahan kita. Hindi kita hahayaang mag-isa. Ako ang nag-isip ng masama kay Harold. Kaya kailangan kong patunayan. At sana nga malang hinala mo, Tomas. Teka, sandali. Dito. Dito sa bahaging ito ng isla. Nakita si Denise at Harold. Pero, wala nang daan kung saan patungo ang bahaging ito. Pero, sa may bahaging ito, biglang nawala. May lagusan sa likod ng malaking bato. Lara, tingnan mo. Madali. Tomas, tama ka nga. May hindi magandang ginawa si Harold. Hindi makapaniwala si Lara sa natuklasan na lihim sa bahaging iyon ng isla. Agad nilang sinundan kung saan patungo ang makipot na daanang iyon. Ilang sandali lang ay nakarating sila sa kabilang bahagi ng isla. Nanlaki ang mga mata ni Lara nang tumambad sa kanilang safe house, ang pinagtataguan ni Harold. Harold, anong gagawin mo? Huwag mo akong iwan dito! May nakita akong paparating dito. Dito ka lang. Kapag natiyak ko may kakampi sila, babalikan kita. Naintindihan mo? Harold, ano ba? Saan ka ba pupunta? Harold! Papalapit na siya dito sa safe house na kinaroroonan ko. Kunti na lang. Itatara ko sa dibdib mo ang patalim na hawak ko. Oras na makalapit ka sa akin. Kunti na lang. Ngayon na. Hatop! Harold! Harold, tama na yan! Huwag kayong lalapit! Papatayin ko kayo! Harold! Huwag mong ituloy ang anumang binabalak mo. Hindi namin kasamang lalaking yan. Harold, ako to, si Lara. Kasama ko si Tomas. Hindi mo kami kaaway. Kakampi mo kami. Pasensya na. Pasensya na, Tomas, Lara. Harold, ano tong ginagawa mo? Nasaan si Denise? Anong ginawa mo sa kanya? Naruroon siya sa loob. Sumuko siya sa akin. Hindi ko siya nasaktan. At wala akong ginawa ng kahit ano sa kanya. Pero bakit kailangan dukutin mo siya? Pwede kang makasuhan ng kidnapping sa ginawa mo. Para ipakita at ipaliwanag sa kanya ang mga natuklasan ko.
Eto, naririto ang lahat ng kademonyohan ni Mayor Claudia. Lara, salamat at dumating kayo. Ang mama ko! Ang mama ko! Ano to? Listahan ng mga ipinapatay ni Claudia? Hindi. Leader ng sindikato si Mayora. Diyos ko, totoo ba to? Totoo yan, Lara. Naririyan ang mga pangalan na ipinapatay ni Claudia. Kasama ang tatay ko. Napakahayop niya! Yun ang dahilan kung bakit bigla ka nalang lumitaw dito sa isla, Harold? Para hanapin ang pumatay sa iyong ama? Oo. At ngayong alam ko na, pagbabayarin ko siya sa ginawa niya sa ama ko. Papatayin kita, Claudia. Papatayin kita! Hindi totoo ito. Hindi ko matatanggap. Imposibleng magagawa ito ng mama ko. Hindi! Tomas, Lara, hindi na tayo safe dito. Hindi ko alam kung paano nila ako nasundan. Pero yung lalaking napatay ko kanina, siguradong tauhan siya ni Mayora. At maaaring papunta na sila dito sa oras na to. Tomas, alalayan mo si Denise. Sumunod kayo sa akin. Dali, sa likuran tayo dumaan. Mama! Nalinti ka na. Lara, huwag mong hahayaang makuha nila si Denise. Ang mga dokumento, ingatan mo mabuti. Isang tauhan ni Claudia ang palihim na nakapasok sa loob ng lumang safe house. Pero kaagad din itong napatay ni Harold. Subalit ang pagkakapatay nito'y isang mensahe para kay Claudia. Matapos ang mainit na paglalantad ni Harold ng mga natuklasan, nagmamadali silang lisanin ang safe house kasama sina Tomas at Lara. Habang si Denise ay tila ba nakalutang sa hangin dahil sa masakit na katotohanang ibinunyag ni Harold. Kinulat mo naman ako, Harold. Imagine, alam mo palang safe na ito. Higit pa sa alam mo, Mayora, nakasisiguro ako na hindi sa'yo ang safe house na to. Huwag kayong magkakamaling kumilos nang hindi ko magugustuhan. Pasasabugin ko ang ulo ninyo! Harold, anong gagawin natin? Armada ang mga tauhan ni Mayora. Kamagong, huwag mo silang tutukan ng baril. Hindi naman gulo ang pinuntahan natin dito. Ma! Totoo ba ang sinasabi nila? Totoo ba ang lahat ng narito? Denise, anak, bakit ka narito? At bakit nasa iyo ang mga dokumentong yan? Ibalik mo sa akin yan. Paano mo nakuha ang mga yan? Hindi mo na kailang malaman pa. Pero sigurado ako na ikaw ang pumatay sa ama ko! Mama, totoo ba? Sagutin mo ako! Totoo ba? Totoo ba na leader kayo ng sindikato? Oo! Totoo ang lahat ng sinasabi nila. Pinatay ko silang lahat. Walang makapipigil sa akin. Kahit ikaw, Denise! Anong nangyayari sa kanya? Biglang nagbago ang itsura niya. At ang boses. Hindi siya si Mayora Claudia. Lara! Lumayo kayo sa kanya! Papalapit siya sa inyo! Lumayo kayo sa kanya! Ako ang harapin mo, Claudia! Pagbabayaran mo! Tigil! Huwag kayong magkakamaling saktan si Mayora! Hindi kita sasantuin, bata! Sige, subukan mong saktan ang kaibigan ko. Lalaslasin ko ang lalamunan ng babaeng ito! Sige! Patayin mo ang babaeng yan. Marami na siyang nalalaman. Kaya kailangan niya ng manahimik. Kapag hindi mo siya napatay, ikaw ang papatayin ko! Mabilis na naagaw ni Claudia ang baril ng isang tauhan nito. Agad itong ipinutok sa ulo ng isang tauhan. Kasunod dito,
ang biglaang pagdilim ng paligid ng buong safe house. Sa kadiliman, maririnig ang mabibigat na yabag na nakakikilabot na ungol ng isang nilalang. Nang bumalik ang liwanag, namangha sina Denise at Tomas sa kanilang nakita. Denise! Anong nangyari? Bakit nakabulagta lahat? Ang mga tauhan ni Mayora Claudia. Hindi ko alam. Si Lara! Nasaan si Lara? Lara! Lara! Walang makapipigil sa akin. Papatayin ko kayong lahat. Gaya ng ginawa ko sa kanila. Harold! Harold, mag-iingat ka! Nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo, si Mayora Claudia! Wala siyang magagawa dahil itinali ko ang buong katawan niya sa malaking poste ng semento! Sino ka ba talaga? Bakit mo ginugulo ang buhay namin ng mama ko? Ako, ang tunay na leader ng sindikato. Ginamit ko lang ang katawan ni Claudia para makapagpatuloy sa paggasik ng kasamaan. Bakit ang mama ko? Mabuti siyang tao. Marami siyang ginawang mabuti para makatulong sa iba. Para mo nang awa. Palayain mo na ang mama ko. Mahina si Claudia. Biktima siya ng sarili niyang ama. Kaya ako pumasok sa katawan niya para protektahan siya. Kung gusto mo siyang protektahan, maraming paraan. Umalis ka sa katawan ni Claudia! Huli na ang lahat. Hindi ko na siya maaaring pakawalan. Ako na ang nagkokontrol sa kanya. Harold? Anong gagawin niya? Kinuha niya ang baril ng nakabulagtang tauhan ni Mayora. Hindi. Babarilin niya si Mayora. Harold! Harold, wag! Maawa ka! Denise, anak! Hindi ko alam. Hindi ko ginusto ito. Hindi, anak! Mama, nakikilala mo na ako. Huwag kang maniwala sa kanya. Ako ang totoo. Ako ang Mayora na yung ina. Denise! Huwag kang lumapit sa kanya! Nililin lang lamang ng halimaw na yan! Hindi siya ang mama mo! Hindi! Itiway mo ako! Harold! Tulungan mo ako! Hindi ako makahiya! Tulong! Bitawan mo siya! Ako ang harapin mo! Lara? Alam kong ikaw yan. Sige, durugin mo siya. Halimaw laban sa halimaw. Matagal kong hinintay ang pagkakataon na to na magharap tayo. Ganun na lamang ang pagkabigla ni na Harold at Denise nang biglang dumating ang kakaibang anyo ng nilalang. Hindi makikita kay Tomas ang pagkabigla sa paglabas ng nilalang na iyon. May bahagi sa kailaliman ng isip ni Tomas na nagsasabing si Lara ang halimaw na yun. Baka sa mukha ni na Denise at Harold ang takot. Habang nagbubuno ang halimaw laban sa ibang pagkatao ni Claudia, samantalang si Tomas tila ba natutuwa na pinanunood ang labanan. Alam ko na ang totoo, Lara. Sinabi sa akin ni Tomas, armado ang mga tauhan ni Claudia, kaya mag-iingat ka. Hindi ko sila hayaang makalapit sa akin. Hindi kayo magtatagumpay, mga hangal! Harold! Tumingin ka sa likuran mo! Susugurin ka nila! Mabilis na nakailag si Harold sa patalim ng tauhan ni Claudia. Nang makakuha ng buwelo si Harold, inundayan ng sunod-sunod na saksak sa dibdib ang isang tauhan. Nang lingunin niya si Lara, buong lakas nitong sinaksak ang dibdib. Ang armadong lalaking gamit ang matulis na kuko ng kanyang kamay. Bago pa maiputok ang baril sa isang armadong lalaki, mabilis na tumakbo si Lara at sa isang iglap, tumago sa katawan nito ang matulis na kuko ni Lara. Sumirit ang dugo at tumalsik pa sa mukha ng dalaga.
nang bunutin nito ang pagkakabaon. Mama! Tama na! Itigil mo na to! Ang labang ito ay matagal nang nakatakda, Denise. Dahil sa pakialamero mong kaibigan, ako ang simula. At ako rin ang magwawakas! Hindi. Unti-unti na kaming nauubos. Wala nang kalaban-laban ng mga baril sa aswang na yan. Kailangan ko na makatakas dito. Hindi ako maaring mamatay. Patayin silang lahat! Walang dapat mabuhay! Opo, Mayora. Huwag silang hahayaang makatakas. Nagkakagulo ang lahat. Putukan, sigawan at malalakas na ungol ng aswang tuwing susugurin nito ang mga tauhan ni Claudia. Umaalingaw-ngaw din ang tinig ni Claudia sa tuwing nagbabagong anyo ito. Denise, tumakas na tayo. Wala tayong kalaban-laban sa mga armanong tauhan ng mama mo. Halika na, Tomas! Sumunod ka sa akin! Alam ko ang daan palabas dito! Dalian mo. Takbo na, Denise! Takbo na! Denise! Bakit bumalik ka ba? Hindi ko kayang iwanan ng mama ko! Denise, makinig ka! Nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo ang mama mo! Pero paano siya? Si mama na lang ang natitira sa akin, Tomas! Sa bawat huling hininga ng mga biktima at sa bawat patak ng dugo, tila ba kasabay ng luha ng pagkahilo. Habang nagkakaputukan, tumatakbo si Denise at Tomas papalayo. Ngunit ang pagmamahal ay nanaig sa dibdib ni Denise. Ang anak na kayang iwanan ang ina sa gitna ng madugong labanan. Dalawang kapangyarihan ang nagbabanggaan, ang dugo ng halimaw at ang lakas ng isang ina na alipin ng kasamaan. Claudia, sumuko ka na! Hindi kita bibigyan ng pagkakataong mabuhay pa! Sinira mo ang buhay ng ama ko! Kukunin ko rin ang buhay mo! Hangal na bata. Masasayang lang ang buhay mo. Harold! Sa likod mo! Susugurin ka ng halimaw! Mabilis na nakailag si Harold, dahilan upang lumagpas sa kanya ang pagsugod ni Claudia. Sa isang iglap, hawak na ito ni Harold sa leeg, habang nakatutok ang patalim sa dibdib ni Claudia. Ngunit bago pa maitarak ni Harold ang patalim, bigla itong nakawala sa pagkakahawak ni Harold. Hindi mo ko kayang patayin. Pwes, ang babaeng ito ang papatayin ko! Harold! Tulungan mo ako! Harold! Bitiwan mo siya! Isa kang mahinang nilalang. Kung siya lang ang kaya mo, ako ang harapin mo! Hindi. Lara, hindi ko sinasadya. Huwag mo siya sasaktan! Anong nangyayari sa kanya? Bakit natatakot siyang patayin si Lara? Harold, anong nangyayari kay Mayora? Bakit parang takot na takot siya? Baka natauhan na siya, kaya natatakot siyang lumaban. Mayora! Mayora! Ako nang tatampo sa babaeng ito. Huwag! Huwag mo siyang pakikialaman! Masama ito, Lara. Bakit pinoprotektahan kaya? Siguradong may pinaplano siyang iba laban sa'yo. Hindi natin alam, Harold. Pero kung ano man ang pinaplano niya, nakahanda akong harapin siya. Sa isang iglapa, parang huminto ang labanan. Ang mga balay tila natigil sa ere at ang mga sigaw ay naging mga bulong na walang tinig. Sa likod ng mga nasugatan ng bala at durog na katawan na gawa ng halimaw, isang katotohanan ang lumitaw. Ang pakikipaglaban ay hindi para sa bayan, kundi para sa dugo at pagkatao. Si Harold, puno ng galit, bigla nawala ng lakas.
nang mapagtanto ang kanyang kalaban ay biktima rin. Mama, hindi ko kayo iiwan. Itigil niyo na to. Denise, hindi siya ang mama mo. Bakit napakahirap ninyong paniwalaan ako? Gusto ko na magbago, pero hindi niyo ako matanggap. Tama na! Hindi mo na kami malilinlang, Claudia. Kailangan mo tapos na ang kasamaan mo! Lara! Tigilan mo siya! Aling Susan! Lumayo ka sa kanya! Hindi siya si Lara! Lara, makinig ka sa akin! Itigil mo yan! Siyang! Ito sa'yo! Ma! Hindi! Si Lara! Aswang si Lara! Pinatay niya si Mama! Ay, Diyos ko! Claudia! Claudia! Aling Susan, patay na si Claudia. Napatay siya ni Lara. Tapos na ang kasamaan niya. Hindi ka dapat natutuwa, Harold. Hindi alam ni Lara ang ginagawa niya. Wala kayong alam! Anong ibig niyong sabihin, Aling Susan? Ano bang nagawa ko? Napatay ko si Claudia! Hindi! Sa isang igla pa, ang mga sigaw ng galit ay napalitan ng nakabibinging katahimikan. Nanlumo si Susan nang makitang nakabulagta at naghihingalo na si Claudia. Si Harold, bagamat nalilito sa biglaang pangyayari, nakatitig pa rin kay Lara na tila ba may malalim na katanungan. Sa sahig, nakahandusay si Claudia sa harapan ni Lara habang umaagos ang luha sa malapit ng mamaalam na mga mata. Buhay pa si Claudia. Hindi pa siya mamatay-matay. Lara. Anak. Patawad, anak. Anong sabi mo? Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo na kami mapapaniwala pa, Claudia. Tanggapin mo na ang kamatayan mo. Si Susan, siyang nakakaalam ng lahat, anak. Patawarin mo ko. Ginawa ko ang lahat para protektahan ka. Patawad. Lara, anak, makinig ka sa akin. Totoo ang sinasabi ni Claudia. Siya ang tunay mong ina. Ano? Paano? Hindi! Naniniwala ka lang dahil natatakot ka. Patay na siya, Inay. Hindi ka dapat natatakot sa kanya. Yun ang totoo. Ginawa lahat ni Claudia para lang mabuhay ka. Totoo bang narinig ko, Aling Susan? Anak din ni Mama si Lara. Kapatid ko siya. Saka na lang ako magpapaliwanag, Denise. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para maintindihan ninyo ang lahat. Pero ngayon, kailangan muna nating makalabas dito. Baka may natitira pang mga tauhan ni Claudia. Tita Susan! Harold! Si Kamagong nakatakas! Pagkatapos ng matinding revelasyon na matuklasan ang buong katotohanan, biglang naalala ni Susan ang nakaraan. Sa loob ng 20 taon, wala akong ibang hinangat, kundi ang malaman mo ang katotohanan, Lara. Simula ng gabing yon, hindi na ako matahimik. Susan! Susan, si Claudia ito! Tulungan mo ko! Susan! Claudia, anong ginagawa mo rito? Bakit dala-dala mo yung anak mo?
Susan, tulungan mo ko. Narinig kong nag-uusap sina Carlos at ang mga tauhan niya. Pinapadukot niya ang anak ko. Kalahating milyon ang pabuya sa sino mang makakadukot kay Lara. Ayokong ilayo niya sa akin ang anak ko. Anong gusto mong gawin ko, Claudia? Eto, kunin mo ang anak ko, itago mo. Dalhin mo siya kahit saan. Basta malayo kay Carlos. Sige na, Susan. Parang awa mo na. Sige, akin ang anak mo. Salamat. Maraming salamat. Eto, malaking halagang laman ng sobra na yan. Gamitin mo kung saan kayo pupunta. Ibigay mo ang lahat ng kailangan niya. Makakaasa ka, Claudia. Palalakihin ko siya ng maayos. Ako ang magigisnan niyang ina. Pero hindi ko ipagkakait sa kanyang katotohanan sa panahong maunawaan na niya ang lahat. Salamat, Susan. Tatanawin kong malaking utang na loob ang ginawa mong ito. Sana maintindihan ako ng anak ko pagdating ng araw. Pero, paano ka? Siguradong papatayin ka ni Carlos kapag nalaman niyang itinakas mo ang anak ninyo. Kaya kong harapin si Carlos. Kung kinakailangan makipagpatayan ako sa kanya, gagawin ko. Basta alam kong ligtas ang anak ko. Sige na, Claudia. Umalis ka na. Sa araw na mag-cross ang landas ninyong mag-ina, ako mismo magsasabi ng katotohanan. Sino po ba si Carlos? At gano'n na lamang ang pagnanais niya napatayin si Lara? Siya ang kasalukuyang mayor ng panahon na iyon. Nagkaroon sila ng lihim na relasyon. Hanggang sa nabuntis at nagkaanak si Claudia. Sa takot na magkaroon ng political issue, kaya gusto niyang mawala ang kaisa-isang ebidensya na maaaring makasira sa kanya. Nagsakripisyo pala si Claudia para mabuhay si Lara. Mali pala ang pag-aakusa natin sa kanya. Lahat ng pinatay ni Claudia sa katauhan ni Claudine ay mga taong may banta para kay Lara. Kasama na roon ang tatay mo, Harold. Tinangka niya ring dukutin si Lara kapalit ng malaking halagang ibibigay ni Carlos. Ang bawat salitang binitiwan ni Susan ay parang patalim na unti-unting pumuputol sa pagitan ng katotohanan at pagmamahal. Halos madurog ang buong pagkatao ni Harold sa bigat ng katotohanan. Sa gitna ng kalungkutan, si Denise at Lara ay yakap ang malamig na bangkay ni Claudia, umaasang may natitira pa kahit isang pintig para sa huling paalam. Lara, anak, huling gabi ngayon ni Claudia, ng mama mo. Ano bang plano ninyong magkapatid pagkatapos nito? Hindi ko po alam, Inay Susan. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Masama ba ang loob mo sa akin? Dahil hindi ko nagawa sa tamang panahon ang pangako ko sa mama mo. Hindi po, Inay. Salamat sa pag-aalaga at pagmamahal na... Ano ka ba? Ginawa ko yun dahil anak kita. Kahit minsan, hindi ko inisip na hindi kita tunay na anak, Lara. Sana mapatawad ako ni Mama. Hindi ko sinasadya. Napakatagal kong hinusgahan siya. Hindi ko nakita ang sakripisyo niya para sa akin. Mabait si Claudia. Alam kong sa oras na ito, napatawad ka na niya, Lara. Aling Susan, Lara, kami na muna ang magbabantay kay Tita Claudia. Magpahinga na muna kayo sandali. Si Tomas na rin mag-aasikaso sa mga nakikipaglamay. Okay lang ako, Harold. Denise, huwag niyo akong alalahanin. Sige, sasamahan ka na lang namin dito sa pagbabantay kay Mama. Ay, sige. Maiwan ko muna kayo. Harold, ikaw na munang bahala sa kanila. Tawagin mo na lang ako kung may kailangan kayo. Sige po. Lara, gusto ko lang sanang humingi ng tawad sa'yo.
sa ginawa ng ama ko. Patawarin mo ko, Lara. Nagsisisi ako. Hindi ko alam kung paano haharap sa'yo. Huwag mo nang isipin yun, Harold. Hindi mo kasalanan ang ginawa ng tatay mo. Patawarin mo rin sana si Mama sa ginawa niya sa tatay mo, Harold. Ginawa niya lang yun para protektahan si Ate Lara. Walang kikilos sa masama! Huh? Huwag kayo magtatangkang lumaban! Hindi ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat! Hoy! Si Kamagong! Harold! Tita Susan! Si Kamagong! Sinasabi ko na nga ba buhay ka pangayop ka! Wala na akong ibang pagpipilian, kundi patayin kayong lahat! Kapag hindi ko kayo napatay, ako ang papatay ni lahat ang pamilya ko! Matagal na ako nagsisilbi sa bayan, pero ito pang mapapala ko, sama-sama tayo sa impyerno! Kumugong! Huwag ka na magtanggang lumaban! Sumuko ka na ng maayos! Hindi ako susuko! Ipaglalaban ko ang pamilya ko. Wala nang saysay ang pamilya ko kung bubuhayin ko pa kayo! Mukhang hindi na siya madadala sa pakiusap. Men, munta kayo. Kunin natin si Kamagong. Patay man o buhay. Si Kamagong, desperado na siya na pumatay at mamatay. Ibig sabihin, biktima rin siya ng sindikato. Huling pagkakataon, Kamagong! Ibaba mo ang baril na hawak mo! Sumuko ka na! Bumagsak ang katawan ni Kamagong na parang isang imahe ng kasalanan. Sumisirit ang dugo dahil sa tama ng baril ng may mga kapangyarihan. Sa kanyang pagbagsak, baka sa mga mata ang kagustuhang lumaban para sa pamilya. Sa isang saglit, nauunawaan nila na hindi siya halimaw, kundi isa rin siyang biktima ng sistemang nilamon ng kapangyarihan at kasakiman. Lara, Denise, sigurado na ba kayo na dito na muna kayo sa bahay ng mama ninyo mamamalagi? Opo, Inay Susan. Dadalaw na lang kami sa inyo paminsan-minsan. Ako na po muna mag-aalaga kay Denise habang nag-aaral siya. Oo nga po ni Susan. At saka, ikaw na ang nanay namin ngayon ni Ate Lara, di ba? Tama yun, Insan. Ate ka naman talaga ni Denise kaya ikaw ang mag-aalaga sa kanya. Siya, sige na. Bilisan na ninyo yung paglilinis. Hoy, Tomas! Tulungan mo si Harold na ibaba yung mga kahon doon sa itaas. Baka pamahayan ng lamok ang mga yon. Ako rin po, Nay Susan. Gusto kong tumulong sa paglilinis para madali na lang na matapos. Ay, sige na. Tulungan mo na lamang ang Ate Lara mo sa kusina. Tita Susan! Lara! Madali kayo! Tingnan nyo to. Nakuha ni Harold sa ilalim ng mga lumang papel na nakatambak sa silid ni Claudia. Ni Tita Claudia pala. Lara, huwag ka mabibigla. Lumang diary ni Mayora ang mama mo. Akin na. Babasahin ko. Para kay Lara, anak ko. Alam kong darating ang araw na mababasa mo ito, Lara, anak. Sana sa araw na yon, nasa tamang gulang ka na para maunawaan mo kung bakit kailangan kong gawin yon. Ginawa kong lahat ng yon para protektahan ka. Mahal na mahal kita, Lara. Anak, lahat ng ginawa ko para sa'yo. Mama, patawarin niyo ako. Patawad, Uma. Kung alam ko lang, mas gugustuhin kang mamatay na kasama kayo, Mama. Umagos ang mga luhang matagal nang pinipigil ni Lara, kasabay ng katotohanang nagbigay ng liwanag sa mga pusong may katanungan at pagdududa. Sa kabila ng lahat, ang mga damdamin ay kailangang palayain para harapin ang landas na tatahakin. Nagpaalam si Harold, ngunit walang nakaalam kung saan siya pupunta.
Kung magkikita pa sila ni Lara ay walang nakaalam. Si Tomas, nananatiling mapagmasid, na ngayon ay isa ng tagapagpatupad ng katahimikan sa kanilang baryo dahil itinanghal siyang chief tanod ng kanilang barangay. Dennis, bakit gising ka pa? Hating gabi na. Anong nangyayari sa'yo? Namumula ang mga mata mo at tumutulo ang laway mo? Ate Lara, ang sakit ng dibdib ko. Parang may ibang tao sa katawan ko. Nauuhaw ako. Parang gusto ko ng sariwang tugo ng hayop.